Paano tayo gumawa ng watermark branding o video watermark dito sa lower right portion ng inyong mga uploaded videos. Yan. So, nakikita ninyo itong aking video na na-upload ay meron siyang watermark. So, kahit na i-play natin yan at kapag na-point yung cursor, magandang araw po mga kabayan. Sa video na ito ay malalaman natin kung paano tayo gumawa ng watermark branding o video watermark dito sa lower right portion ng inyong mga uploaded videos. Yan. So nakikita ninyo itong aking video na na-upload ay meron siyang watermark. So kahit na i-play natin yan at kapag na-point yung cursor ay nagpa-pop out yung tinatawag na subscribe button at kung ilan yung subscribers mo. Dahil bago pa lang video na to ay meron lang akong 7 subscribers, pero kapag meron po kayong natutunan sa video na to ay huwag po ninyong kalimutan na mag-subscribe. Paki-click na rin itong bell na icon para po ay ma-update po kayo sa mga upcoming na mga Paano TV videos. Ayan po. So without further ado ay mag-start na tayo sa ating tutorial. Ayan. Pero bago ang lahat, ano po ang benefit nito sa inyong mga YouTube channels. So ang benefit po nito ay kapag yung mga viewers ay gumagamit ng PC, desktop or laptop at kapag nanonood sila ng inyong mga uploaded videos ay makapag-subscribe po sila kaagad. Dahil ang video na to ay personal na video ko, so hindi na ito naka-highlight. Pero kapag yung iba na mga viewers na hindi pa nakapag-subscribe sa inyong channel at gusto nilang mag-subscribe ay i-point lang nila dito yung cursor at saka i-click yung subscribe na button. Ayan. So paano natin gawin ito mga kabayan? Ang una nating gagawin ay pumunta muna tayo sa ating channel. Ayan. So, i-click lang natin itong channel na ito na menu. At pagkatapos ay pumunta tayo sa dito sa YouTube Studio Beta. Ayan. So, i-click lang natin yan. Hintayin lang natin. At pagkatapos ay pupunta tayo dito sa settings. Ayan. So nakikita niyo sa inyong mga screen. I-click ko lang yan. At pupunta tayo dito sa channel na menu. Okay. Click lang din natin yan. At pagkatapos ay i-click natin itong branding. Ayan. So, pag na-click na natin, makikita na natin dito ang video watermark. Dahil ang mga video ko ay meron ng, ang unang video ko ay meron ng thumbnail dito. Siguro ay mas maganda kung i-remove muna natin for the sake of this Paano TV tutorial. Ayan. So, kapag hindi pa po ninyo na-update, at wala pa kayong naida-download na mga na thumbnail ay ito po yung pinaka-itsura nito. Okay? So, anong gagawin natin? Kailangan nating sundin itong rule na sinasabi dito. PNG or GIF format 150 by 150 px or pixel. Tapos po, ang size ay 1 MB or less. Yan. So, images with 1 or 2 colors and a transparent background work best. So, dahil sa wala pa tayong image dito, at kung wala pa kayong naisip, ay tuturuan ko po kayo ng simple lang na gagawin natin na image. Ang gagamitin lang natin ay isa sa mga pinaka-common na ginagamit. Hindi nyo na kailangang mag-download ng ano pang application. So, gagamit tayo ng application na Paint. Ayan. So, yung Paint na application, i-click lang natin. At kailangan natin sundin yung sinasabi dito na dapat ay nakasave siya sa PNG na format or GIF format. At ang size ay 150 by 150 pixel na less than 1 MB. Alright. So, paano natin gawin yan sa Paint na application? Ang Paint na application, makikita natin dito yung information. Halimbawa, itong canvas na to, kung ano yung size niya. So, ang size niyan ngayon ay 558 by 401 px. So, paano natin gawing 150 by 150 px? So, yan. Pupunta lang tayo dito sa resize. Ayan, i-click lang natin yung resize na yan. At pagkatapos, instead na percentage, ay i-click natin itong pixel. Ayan, i-click natin yung pixel. At huwag kalimutan na i-unclick or i-uncheck itong maintain aspect ratio. Alam nyo kung bakit? Kasi kapag papalitan natin yung size ng canvas natin, automatic siyang nagkakaroon ng ibang size dito sa vertical na menu na text box. So, para masunod natin yung rule ng YouTube na 150 by 150 ay unclick lang natin ito. At pagkatapos ay type natin ang 150 at ang width ay or vertical ay 150. Yan. So, yan yung required na size. Huwag na natin itong gagalawin. Nasa 0 lang yan. At i-okay na natin. So, ito na yung pinaka canvas mo. Yung pinaka magiging thumbnail ng image mo. Ayan. So, nakita natin dito sa baba. Naging 150 by 150 px siya. So, baka magtanong kayo, ang liit naman. Paano ko gagawin yung magiging itsura ng aking thumbnail? Ang gagawin lang natin dito ay wag natin itong gagalawin, ano. So, punta lang tayo sa view. Yan. Click natin itong view. Click lang natin itong zoom in. Yan, zoom in. Para medyo lumaki siya. Napapansin niyo mga kabayan, zoom out natin konti. Hindi pa rin nagbabago yung kanyang size. So, 150 by 150 pixel pa rin siya. Ayan. So, siguro ito, comfortable na tayong gamitin ito. Ayan. Balik tayo dito sa home. At magde-design na tayo. Ayan. So, siguro para mas maganda ay lagyan ko ito ng kulay. Lagyan natin ng red. Kasi attractive palagi yung red. Ayan. So, pagkatapos ay lagyan na natin ng text. Ang ilalagay natin dito. So, palitan natin to para makita. Gawin natin white. Or pwede rin na red pa rin siya. Yung second color ito. Pero, sige, gagawin muna natin. Ayan. Lagay natin click here. Yan, kasi rin naka-red pa siya. Gawin natin opaque. Yan. At Pagkatapos ay i-adjust natin konti para maganda ang ating text. Ayan. So igigitna lang natin konti. Ibababa natin konti. Ayan. Click here. Pagkatapos lagyan natin dito 2. Ayan. 2 at medyo igigitna din natin. Ayan. Nakagitna na ba? Lagyan natin ng oops, hindi pwede. Ganyan na lang 2 at syempre para maengganyo yung viewer ninyo or yung viewers ninyo na ma-click siya ay ilagay natin yung sub subscribe. Click here to subscribe. Tataas natin konti para medyo balance siya. Click here to subscribe. Pwede natin ibahin itong kulay. Ibahin natin ng kung pwede niyong gawing blue. Pwede rin. Or siguro red na lang ito. Kaso nga lang, nagawa na kasi natin ito. Pwede na, pag hindi kayo satisfied, pwede namang i-undo yan. So, pwedeng press lang nyo, Control U. Oops, hindi siya gumagana. Or, dito sa Home. Niya. So, gagawin natin Home File. Wala na pala. Okay. So, siguro ito na yung gagawin natin. Ayan, Control Z pala. Sorry po mga kabayan. So, Control Z. Pag gusto niyo ibalik ay Control Y. Control U pala ay underline. Ayan. So, pwede nating palitan itong 2. Control Z muna natin. At pagkatapos ay gumawa tayo ulit ng text. Lagyan natin ng 2. Tapos natin malagyan ng 2 ay i-click na lang natin. Pero lagyan natin ng space para medyo gitna siya. Ayan. So 2 alam natin dito sa medyo gitna at papalitan natin ng blue na kulay. Click here to nagpipexelize siya kabayan kasi nga maliit lang talaga yung size niyan kasi ang sabi ay 1 MB or less. Ayan. So doon na tayo ulit sa subscribe na text. SUB SCRIB. Be careful ng mga kabayan sa pagtatype kasi minsan yung subscribe na word ay nami-misspell natin. Tulad ko, lagi ko nami-misspell yan. Nawawala lagi yung letter C sa subscribe. Tama ba ang spelling natin? Subscribe. Ayan. Papalitan natin ito ng red. Para red, blue, and red. Ayan. So, medyo attractive din siya siguro. Kung mas artistic pa kayo, ay pwede ninyong lagyan ng image din dito. Yan, halimbawa, lalagyan natin ng logo ng aking channel. Pwede din po. Yan. So, balik muna tayo dito sa paint. At, titingnan na natin. Kapag, click muna natin itong view. At i-zoom out natin. Yan. So, yan na yung pinaka-itsura ng ating thumbnail. Magiging video watermark natin. At syempre, kailangan natin siyang i-save as. Huwag kalimutan itong save as. Para makita natin itong PNG at saka GIF or GIF picture. Kasi ito nga yung rule dito. PNG or GIF format. Ayan. So, balik tayo dito sa Paint, File, Save As. Ito na lang yung PNG. At isi-save na natin. Sabihin na natin yung Paano TV Video Watermark Branding. Ayan, medyo mahaba para at least malaman natin or sabihin na natin na matandaan po ninyo tutorial na ito. Save lang natin. At babalik tayo dito ngayon sa ating channel. Click natin itong choose image. At nasaan na? Ito yung pangatlo ang ginawa natin. At pagkatapos ay i-open lang natin. Ayan na mga kabayan. At dito sa display time ay may tatlo tayong options kung kailan natin gustong nag-a-appear yung video watermark natin. Ayan. So, meron tayong option na end of video at saka meron ding option for custom start time. Ayan, siguro ay sa start ng inyong video. At saka yung pangatlo ay yung entire video. So, ang option ko dito ay yung entire video. Para sa lahat ng inyong mga uploaded videos ay nag-a-appear ang inyong thumbnail o yung watermark o yung branding from start to finish ng inyong mga uploaded videos. So yan, i-click lang natin itong option 3, entire video. At pagkatapos ay huwag nating kalimutan na i-click yung save para ma-save ang settings natin. Yan, so i-click na natin yung save. At pagkatapos nyan ay makikita ninyo yung information na setting save sa lower portion ng inyong screen. Ibig sabihin lang nun na i-upload na ng YouTube or i-update na ng YouTube ang inyong channel. Ayan po mga kabayan, sana po ay may natutunan kayo sa ating video tutorial. At paki-subscribe po sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, like and share na rin po. Pakihit na rin po yung notification bell icon para po sa mga susunod pa nating mga Paano TV videos. Maraming salamat po mga kabayan. Sana po ay may natutunan kayo sa ating video tutorial. See you next time po!